Alam kung malakas ba. Puputok pa to. Yo, what's up mga ka-idol? Maayong adlaw, magandang araw sa inyong lahat dyan, no? So for today's video mga ka-idol, nandito tayo sa probinsya. So kitang-kita nyo naman yung view dito, no? So itong dala ko mga idol, kasi malapit ng Kapaskuhan, gumawa ako dito sa probinsya ng bukid to mga idol, ha? Sangbuga. So alam ko nga bawal to mga idol, lalo na sa mga bata. So ang ginawa ko, kasi dahil dito ako sa probinsya, okay lang naman dito sa probinsya mga idol, kasi wala namang magagalit dito, at saka hindi kagaya doon sa syudad. Pag gumamit ka dito ay mapupulis ka talaga, lalo na sa mga bata, kasi bawal talaga to sa mga bata mga idol. So ang ginawa ko dito mga idol, kasi wala akong magawa ngayon kasi walang trabaho, pizza utsuron mga idol sa December, Immaculate Conception. So wala kaming trabaho ngayon, so umuwi ko dito sa amin, sa Bukid, probinsya. So ang ginawa ko, gumawa ako ng buga, kasi wala akong magawa dito mga idol, kasi napaka ano, kung sa Bisaya pa, laay. So kahapon ko to ginawa. So ngayon ko lang to na video mga idol, kasi busy ako at hindi ko na video. So ito ang ginawa ko kahapon, no? Nagtaka dahil malapit na ang Pasko at New Year. Ito lang ating gagamiting paputok. So dito sa probinsya namin, okay lang talaga ang magpaputok dito, kasi malayo sa bahay. O, nakita nyo naman, no? Malayo sa bahay dito. So di kagaya doon sa syudad, bawal talaga, labi na sa lalong-lalo na sa mga bata. Bawal talaga to. So ito, matibay ito ang pagkagawa ko, kasi para for safety sa atin, no? So napakalakas to mga idol. Lata lang to ng sardinas. So mga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, mga 11 na piraso na sardinas. So ito, nakahiwalay yung cricket natin, no? Ilagyan ko ng wire. Lagyan ko ng wire papunta dito para safety talaga. Dito tayo magpitik. So kadalasan sa nakikita ko dito sila hindi matibay, at saka madali lang masira yung cricket kung dito ilagay. So dapat gawin mo talaga lagyan mo ng wire. So ito ang sa akin ngayon. So subukan natin. Sampung spray lang, 10 spray lang mga idol. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 spray. Para hindi lang masyadong makawan ba. So alugin mo lang, ganyan lang ang proseso dito para putok. Alog ka ng alog. Mga ilang seconds lang. Putok na to. So ito na mga idol. Okay, ito labig sakit, labig lakas. So pumutok pa to mga idol. I hope ikuha mo lang yung usok, ilabas mo lang yung usok, hipan tapos labas yung usok, ulitin mo. Putok pa to para makasave kayo sa Flying Tiger yung gamit ko, para makasave kayo at hindi siya So puputok pa to mga idol. Dalawang putok, di ba? Lakas pala. Kala ko hindi. Lakas pala mga idol. So ito,
puputok pa to mga idol. Pero hindi ko alam kung malakas ba. Puputok pa to. Diba? So, ito lang ang kinaliwanag namin dito. So ito lang ang magawa natin dito sa probinsya kasi nakauwi man ako. So ang gumamit nito pag bumalik na ako sa sa syudad, yung mga kapatid ko dito yung gagamit nito. Sila yung gagamit nito hanggang Pasko at New Year kasi ako may sarili akong sa side ng asawa ko, doon ako uuwi. So meron din akong mga buga doon sa northern part of Cebu. So dito sa south man to, sa aming bahay namin. Nag-uwi ako dito, so gumawa ako nito para may mga gamit sila. So ayos na to. So ito lang kanang kalala lang sa mga bata, bawal talaga to sa mga bata. Kung magpagawa man kayo nito, dapat merong magpagawa kayo ng marunong talaga, yung matibay. Yung matibay talaga mga idol, para hindi kayo mapupukan ito at saka safety kayo. Kasi kung kayo lang ang gumawa nito, hindi safety mga idol, kasi alam ko naman. Siguro kung marunong talaga kayo nito, okay lang. Basta itong gawa natin, lata ng sardinas, saka yung matibay na tip, yung masking tip, at saka yung duct tip yung una yung ginamit ko dito, ang isig ko, tapos lagyan ko ng yung plastic bottle, nilanay ko yung mga plastic bottle dito para matibay talaga siya. Tapos yung sa hulihan pa yun ang masking tip na. So masking tip yung sa hulihan. So grabe ito mga kaidol, napakatibay ito. So may paputok na tayo sa Pasko at New Year. Right na natin spray. Tin spray pa rin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So ito na, tin spray. Grabe, lakas. Oh, ito, putok pa to. Diba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ganon pa rin, tin spray. Putok na tayo. Oh. Hilig natin ang paputok pa. Kawayan. Lakas. Putok lang tayo. Kasi mamayang hapon, babalik na ako sa syudad mga idol. Mamayang hapon. So itong buga na to, iwan ko to dito sa bahay namin. Saka ang magpaputok na nito, yung mga may kapatid man ako dito, sila na yung bahala dito. Ngayong araw kasi wala akong trabaho, kaya dito ako. So yun lang muna. Sabi, lakas talaga ito. Walang magawa dito sa bukid mga idol. Init, mainit na. So maraming salamat yung panonood mga idol. Oh, grabe, ang layo. So yun lang. Thank you for watching sa ating buga. Alright.